Magandang araw mga bata. Maligayang pagbabalik sa ating asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatauhan. Ikatlo at ikaapat na linggo sa ikaapat na quarter. Ang ating paksang aralin ay Paniniwala mo, ikinagalang ko. Ngayon mga bata, Magbabasa tayo ng maikling kwento. Unawain at umupo ng maayos. Makinig ng mabuti at pwede ninyo akong sabayan sa pagbabasa. Nang sa gayon, madali ninyong masasagot ang mga tanong pagkatapos. Tara, basahin at unawain mabuti ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Si Solema. Ang batang si Solema ay kakaiba dahil sa kanyang pananamit at gawi ng pagsamba. Isang araw nakita ko siya kasama ang kanyang pamilya. Papunta sila sa moske na malapit sa plaza. Inay, bakit po doon ang punta nila Solema? Hindi sa simbahan na nasa tapat po ng plaza? Tanong ko kay ina. Anak, ang tao ay may kani-kaniyang sariling paniniwala tungkol sa dakilang lumikha. Ilan sa mga ito ang relihiyong katoliko, iglesia ni Kristo, protestante at islam na kung saan kabilang ang pamilya ni Solema. Magkakaiba man ang paniniwala nating mga Pilipino Mahalagang igalang natin ang mga ito sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan sa mga taong may ibang paniniwala. Paggalang sa kanilang paraan ng pakikipag-ugnayan o pagsamba. Paggalang sa lugar ng sambahan ng iba at pagkakaroon ng bukas na isip at pagrespeto sa kanilang paniniwala. Ang wika ni Inaya. Ngayon ay naiintindihan ko na po inay kung bakit mahalaga ang paggalang sa paniniwala ng iba. Para naman sa ilapat natin. Basahin natin ang panuto. Isulat ang check kung tama ang isinasaad sa pangungusap. X naman kung hindi. Una, Masaya ang nakipagkwentuhan si Dina sa kanyang mga kaibigang muslim. Mahusay! Ang tamang sagot ay, check! Pangalawa, nag-iingay si Buboy habang nagsasalita ang pastor. Mahusay. Ang tamang sagot ay X. Pangatlo. Maayos ang nagtatanong si Lina tungkol sa paniniwalang panrelihiyon ni Ana na isang protestante. Magaling. Ang tamang sagot ay check. Pangapat, pinagtatawanan ni Willie ang kanyang mga kalaro tuwing sila ay nagsisimba. Tama. Ang tamang sagot ay X. At ang panglima, tanggap ni Belia na magkaiba ang pagsamba nila ng kaibigang si Joy. Magaling. Ang tamang sagot ay check. ngayon naman mga bata para sa suriin natin, ikuhit ang masayang muka kung ang larawan ay nagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng iba at malungkot na muka kung hindi unang larawan magaling ang tamang sagot ay masayang muka Pangalawang larawan. Mahusay! Ang tamang sagot ay malungkot. Pangatlong larawan. Tama! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. pang na larawan. Magaling! Ang tamang sagot ay masayang muka. At ang panglimang larawan? Magaling! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Tandaan natin mga bata, ang paggalang at pagtanggap sa pagkakaiba-iba, nang paniniwala sa dakilang lumikha ay susi sa pagkakaunawaan at pagkakaroon ng kapayapaan. Para naman sa tayain natin, isulat sa iyong sagutang papel ang salitang mabuti kung nagsasaad ng paggalang sa paniniwala ng iba ang pangungusap at hindi mabuti kung hindi. Una, tahimik na nakikinig si Melda sa loob ng bahay dalanginan. Pangalawa, naglalaro si Andres ng bola habang may misa. Pangatlo, pinagtatawanan ko ang mga kaibigan ko na iba ang paniniwala. pang masaya ang samahan namin ng pamilya nila Felisa kahit na magkaiba ang aming mga relihiyon. At ang panlima, nakikipagtalo si Berta sa mga di sumasang ayon sa kanya. Para naman sa likhain natin, panuto. Gumawa ng picture collage na nagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng iba. Sumulat ng dalawang pangungusap ukos sa na nabuong mga larawan. Ipasa mo ito kasama ang iyong sagutang papel. Sundin ang rubrics. Rubrics, mga pamantayan, Una, maganda, malinis at maayos ang pagkakagawa, limang puntos. Pangalawa, maayos at tama ang pagkakadikit ng mga larawan, apat na puntos. Pangatlo, katamtaman ang ayos ng pagkakagawa, tatlong puntos. Hindi pignagukula ng panahon, isa hanggang dalawang puntos. At ang panglima, Walang ginawang presentasyon. Zero. Ngayon ay natapos mo na ang ating aralin sa ikatlo at ikaapat na linggo. Magaling! Salamat sa pakikinig! Paalam!